pre. Pre. Oy. Palman sa tagbugas dabi. Sama ni oy. Isa ka salmong bugas ba? Palman sa ta. Sa bugas mais ra ba akong bugas dire pre? O sige, bisa kung sa basta makaarpa sa nang gutumas ang pamilya oy. Bas mais Ito mawait pa ako ba? Kadali lang pre ha. Dali lang. O sige, magulit ra ko. Pre. Pre. Ako lang gikuan pre kay O salamat kay pre ha. gagmay man gud akong taksanan. Ilista natin kag mga pre ha. Ay okay ra. O sige, salamat kayo. Bugas dire. 2 hours later. Pre! Yuhu! Pre! Sa nang pulisig pangayo eh. Pre, ano po? Oy, ano ito? Pero mamig suka, pre, nagkulangan may kinilaw dito. Tigaan na ko niya. Punta na ka ng kinilaw, nagkulangan may suka ko, boss. Sabi ha, tanaw na kung kapa pre. Easy. Kana templado na daan, pre. Na pre, wag yung lain pre. Mao rin suka na dire pre. Asi. Salamat, pre. Ah. Well pre, tagayan niya kus kinilaw niyo pre. Ay, baton lang sa anak pre. Sige pre. 2 hours later. Pre! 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 Oy. Pwede makahulam sa kasukar na pre? Ha? Makulam sa kasukar pre ba? Eh, kadali lang pre, tanaw na kung kapa. Sige pre. Pre. Uy, salamat na ni pre ha. Lista na tayo magkapait kong kasukar pre ha. Oy, wait pa. Salamat kay pre ha. Pre na akong ibuhat. 5 minutes later. Ayo, pre? Pre? Kinsa naman po ni? Ay, ikaw dahil na pre? Maing kontak dia pre. Kuan ba? Kanang pwede makahulam diha. Daw ka salmon niya bugas o pili na po kasukan. Pahit yun meron. Matsay pre. Tulo jud ka tao si Kwan ba? Ay Iban, si Jimmy ug si Ronron dere ganina nagpakiloy pod kay wala lagi daw. Ang nangulam po sila? Pero ako, kinahanglanon mag-kaya na ako, pre, kay luoy kay ang mga sakop dito ba? Ay duwa yo pre, nautan yun, naulayo ka ni sayo-sayo pa ka ikaw untay nakahiram ato nya. Hurot naman. Anak na din naron, no? Bitaw, pre, bisig nga apa ba? Paul matabi? Kay dere gyud sila ganina asukar, bugas, suka, tanan ni hirman jud mga taa. Basta yung kuha na ba? Nagliso yun meron? Sa man ka pre, nga di man ka kasabot. Hinang kang wala. Wala gani, wala. Ang ba bisag unsaon? Katong nagkinahanglan ka sa amua. Wa ba ate kagingon na anak bitaw? Ay pud ka mo boy. Awa mo ko na moy boy, pre. Tinuod man akong gingon. Ako na moy boy ba? Pila ka tao ni anhi diri sa kuha ganiha ako mangitagaan karon natan lang yung kang nahurot na. Ba, katong dito sa balay daghag nang hulam niya ikaw ang last nga nang hulam. Nagpahulam man ko. Ayaw na masihigot. Pre, bisan pag anong kato ni mo. Ano, di jud. Nahira jud. Nahira sa una ba? Nga, noon sa ka. Ano mamubos man ka pre, ginang kang wala. Di ka kasabot. Pag dinalo ang bugas nimo kay madala man nimo nag mamatay ka batek masunog ng balay ninyo eh. Ay brother and sister, kumusta man mo nun? So, nag-shoutout ko ron sa mga nagpa-shoutout rin. Shoutout kay Nisel Docto family nasa Manila ni sila. Kay Kuya RJ sa Bandal channel. Subscribe niyo si Kuya RJ. RJ sa Bandal channel ang pangalan siya ko. And then kay Kevin Parba, shoutout kay Orlando Pitalcon, shoutout kay Almando Pitalcon. Then kay mga ka-yours me, shoutout din kay mga ka-yours me. Kay GC Sincilio, shoutout. Kay Bricks Boy Mix TV, shoutout rin kay Bricks Boy Mix TV. Kay Alvin Alidro Costria. Then kay Jaira Otakan, ma'am, shoutout. Then kay Delmar Pande, Rosie Talde. So daghan yung kayo sila ako yung i-shoutout kay para walay magluod ba. Kay Kim Ken Pabriga, shoutout. Then kay Boy Gugma, so subscribe niyo si Boy Gugma. Then kay Ariel
Shoutout kay Ariel Bigsano. And subscribe po din ninyo si Daryl Reyes, taga Bansalan, Davao del Sur. Travel vlog niyang tirada. Then kay Ayan Kasindak from Butuan City. Shoutout kay Sir Ayan. Then kay YDYK. Shoutout kay Peter Casinio. Shoutout rin kay Peter Casinio. Kay Cesar Isishen. Shoutout kay Ronron Lupi. Shoutout. Then kay Marvin Matubay from Angeles City Idol. Shoutout rin kay Julie Morinar, shout out din kay Jubilin Malinaw, Jubel Talisaysay, kay Junjun Vlog, so subscribe mo sa Junjun Vlog, nag-vlog siya. Then kay Arisa Bermo, shout out kay Nars Channel Official, shout out rin kay Nars Channel Official, kay Hari Alasa, shout out rin din kay Cesar Dirisen Aria, shout out kay Cesar Arisan Arcias, then kay Kuya J Vlog Moreno, then kay 01, shout out rin kay 01, kay Brian Las Kapata, shout out, then kay Ronilo Bonbon from Barangay Dapdap, Banban Tarlac, then kay Jimboy Dumansya, shout out rin, and also kay Tonton TV, Kawaray Vlog, then shout out po kay GM Biocam from Upper Tao, Bansalan, Davao del Sur. Shout out rin nila Ariel del Socorro, kay Gian Joy Notinero, kay Roston Tabanaw. Guys, napakihangya ninyo. Please pag-subscribe sa ako ang bagong YouTube channel. Naghimo ko bagong YouTube channel, Boy Atang Vlogs. Paliw ko sa pag-subscribe ani sa mga nagsuporta sa ako kay diri na ko i-upload akong mga vlogs ng video nga ko kay katong Mr. kani nga channel, mga binds lang akong ikuan diri so paliw ko sa pag-subscribe ani kani nga channel, mix ni siya, pwede pod binds ng mga video na ko ba ni-upload na ko diri o kana mga travel na ko diri na ko diri na ko ikuan sa Boy Atang Vlogs i-upload og thank you kayo, daghang salamat. O ayaw kalimot sa pag-subscribe sa Boy Atang Vlogs. Search niyo magawas na dito. So, thank you kayo, salamat. God bless. Kana lang. So guys, ingat ta karon kay uso ang COVID-19 coronavirus. So okay na ako sa bukid road, nakita niyo na ako sa bukid kay diri sa ako nagtambay para iwas dikit sa mga tao nga daghang daghang mga tao para